Yun, oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun, magandang araw ulit mga gamba. Napalaban tayo mga gamba. Tagalog to isang Pokemon saka isang Brown. Yan, so bago tayo magpalaban, shoutout muna sa iyo, Spider Channel PH, si Kasapi. Saan na yung White Devil ko? Wala na akong pang-load dito. Nagtitinda ko mga gamba ng load, yung White Devil, kaya lang wala pa ipinadala si Kasapi, si Spider Channel PH. Sabi papadalhan ako. Bali tatawagan ko siya sunod na araw. Ayun. Shoutout sa iyo, Jeff Pronda. Shoutout sa iyo, Sir Alan Alcance ng Lipa, Batangas. Yan, isang araw nandyan ako. Yung pangako ko na Japan di, mo pagbalik ko dyan, bibigyan kita. Ayan. Shoutout sa iyo, Kois TV. Hindi ka na nagparamdam. Hindi ka na bumisita sa akin. Kasakmal, bisita ka rito. Si Kasakmal PH. Bigyan kita ng pang-content. So, ito yung ating, ayan ang picture, yan. Sa kanan yung Pokemon, yung sa kaliwa yung Brown. Ayan. Ito yung Pokemon. Ayan, oh. Ayan. Ilalabas na natin yung Brown. Ito naman yung Brown. Iyan, oh. Paglabanin na natin. Pagharapin na natin. Pagpatalikod, harap. Oh. Iyon. Iyon, oh. Iyon, oh. Nagkagatan sa lips. Tingnan nyo kung sino ang garabyado. Parehas nagsasapot, parehas nakakagat. Ngipin sa ngipin. Mukhang garabyado na yung Brown. Hindi rin, nagsasapot din. Oh. Ang lupit ng laban, ang tagal. Nako, medyo mas marami ng pinakawalan sapot yung Pokemon. Talagang ngipin sa ngipin, makakagamba. Oh. Wala na, hindi na makasapot yung Brown. Pero pilit niya tinatanggal, oh. Oh. Tingnan niyo mga kamba, ganda ng laban. Dito sa akin mga kamba, tandaan nyo kay pangit, kay maganda, kina-upload natin para mabalansi. Kasi mahirap kung puro maganda yung laban mga kamba. Para bang scripted na. Para bang talagang hinanda para maging matapang, hinanda para maging maganda yung content. Siyempre gaganda mo yung content mo. Pero sa akin, kay pangit, kay maganda yung content, para makita nyo naman, ay, sabi nga nung nag-comment, sabi niya, walang kwintang laban na. Oo. Kailangan natin pakita yung walang kwinta sa may kwinta para mabalansin nyo na, ay, buti pa yan, totoo yung laro. Hindi yung kinondisyon lang, nilagyan ng load, para lang maging maganda yung content. Hindi tayo ganun mga gamba. Kaya talagang natural yung laro. Ayan. Pinakain ko pa ng gatas yan kasi 1 linggo na sa akin yan mga gamba. Basta't matapang isang gagamba mga gamba. Sabihin ko sa inyo, kay busog, kay gutom, kay may load, kay wala. Magandang laban niya, magandang laro. Iba naman kasi yung patatapangin mo sa magitan ng load. Instant tapang yun. Kung baga sa pinainom mo ng alak o pinagdruga para matapang, mapusok. Pero wala sa wido yung laro. Minsan kumakagat na lang sa stick.
Ayan, binilot na. Pero nakakagat pa rin sa ngipin mga kamba. Oh. Nakakagat pa rin sa ngipin. Ayan. Nakakagat pa rin sa ngipin. Ala, napitan na. Ayun na. Natuluyan na yung ano. Yung brown. O, diba ang ganda ng laro, mga kagamba? Pero ngipin, sabi ko sa'yo, ngipin sa ngipin yung kagat eh. Ganda na laro. Galing ng Pokemon. Ngipin sa ngipin kanina, nagbugaan sila ng binom. May nalalaglag pa nga eh. May tumulo pa nga eh. Pero wala lamang yung Pokemon. Wala na oh. Pero nagpupumiglas pa rin yung brown no? Ayun. Diba? Galing ng laban. So yun mga gamba, ipapakain ko na ito kay ano, kay Pokemon. Ayun. Ayun na natin dito. Ayun. Hindi niya talaga binitawan hanggang sa loob ng puspuro. So yun mga gamba, hanggang sa muli. Maraming salamat.